Benepisyo din naton kung ordinaryong pumuluyo. Ano mga commitment na ginbuyan sa mga local official? Sanay sa mga negosyante, we have Sir Frank Carbon joining us over the phone, ang Chief Executive Officer sang Mbcci. Sir Frank, how are you? Good morning. Yeah, I'm good and fine. Mayong aga man sa inyo. Sir, can you tell us ano mga nagkalanabo kapon, sino mga local officials naton nga nag-attend sining forum o kung inyo pagsinapol? Kahapon, siyang hapon, no? Pod siyang lain-lain sektor siyang gusto diri sa Bacolod ug Negros at tuto ang grupo siyang Chinese vendor, no? Damo na sila. At tumanto ang Hotel and Restaurant Association naton di. Ang Resorts Association of Negros Occidental at tumanto. Ang aton mga Planters Association at tumanto halos tanan represented do na negosyo dire sa aton. Kung nagatubang ko sa amon nga official pa si Mayor-elect Albi, si Congressman Greg, si Vice Mayor Tadi at tumanto, no? Si Councilor Al Espino. Ang bag-ota nga si Councilor Tadi, guro kayo si Vice Mayor Ilsen magyapon, sir? Kay tungod kay Vice yan, just for respect so Vice man. Si Vice Tadi at siya. Just out of respect. Yes, sir. Send ang atong bagong city administrator, si Attorney si Pico Boyet Maghari at tumanto. Ato pa siya to, okay. Kompleto gid ang aton. Ang walang kaabot si Vice Governor Jeffrey kay doon sa Manila siya na lang alang ang flight ko siguro, no? But in a way, it's a very good meeting. So, nag-istorya kami to partitioning taas tayo nga wages. Kitang pinakataas sa bilog ng Pilipinas. Hindi lang na taas, na 40 kataas. Okay. Ang iba niya, 6 to 8%, 9% the most. Kitaya 30%, 35%. So, 40 kataas. So, amo nang istorya namon to. Okay. Kaya makami pag-isang kataas tang na kuryente, nadabutan man to namon. No? Na istoryahan man namon ang party, anong alternative ni kung 40 ka mahal nga urea nga abuno. Kaya hindi sila effect sa atong food security. No, di kanima basagan subong ang farmers ko lang, pero pag abot ang production tao, kulang-kulang gid tapos gid no, magmahal naman ang bugas ta. Ang kalamay ta siguro since do tayo production kay way abuno magmahal na. Okay. So all of that, sige na naistoryahan namon tanan. Kaya ang party sa Swildo, nag-commit to si Congressman Greg, Senator Albi, na maatubang sila o maistorya sila sa aton regional director sang Dole, kay Director Rodriguez. Okay. No, kaya ang appeal tato sa National Commission, ang sure as a quasi-judicial function, ipa-comment nila ang local wage borders, which is amo na ang panahon dual sa kode, amo ng plaintiff, amo ng subong ang gina-appeal. Okay. Ipa-comment na sila sa commission kung ano ning inyong reaction sining appeal sang aton employers, no, group sa Western Visayas. And that's why si Mayor Albi ang sila ipa-comment, may istorya na tayong sila. Okay. At least aton posisyon atag kaliwat sila. They will be reminded and we will consider it kapag ubra na nila sa ila comment sa aton appeal, sa ang inyo appeal. Di nami, labi niya lakon mga dalagpo nga tao, nga tumpang man sa mga dalagpo, mga opisyal sa gobyerno. No? So, pakas. Kaya kami siguro, pag nagdaw sa mong yakigagmay na sila. So, mayo. So, at least daw may aksyon ba yun? Dating. Right there in the meeting, tinawganay dayon, natawag kay Secretary Pilio, the arranged meeting with the Director Rodriguez, a lot of things. Kaya mo man sa fertilizer,
Istoryahan man to. Maybe amo nang next na istoryahan. Mangita gid alternative nga mga kapabarato. Okay. Isa to ginistoryahan ang mga organic, no? Agricultural waste o municipal waste i-convert into organic. Pag i-mixla lang anay sa urea, hindi pag pure organic, no? Kung pure organic, mahinay man na pagtubo. No, madugay. Pero kung i-mixla mo na siguro, no? Sa kaparte chemical, urea, sa kaparte organic, kasi mag-uumpawan. Pero makakabarato kasi kay organic. So at the end of the day, ang result, in short, ang result sa meeting nyo naging positive gid. At least may ara sa mga promisa ang mga local officials naton nga mabulig. Oo, kay mo gani happy kami nga biskan way pakapungko ng ato mayor. At least nagatubang siya sa kikita ng guro niyang urgency. Wala kay all of this is about jobs, preserving jobs and creating jobs. Ito ko siyang kasi. Kabalo na siya, pagway trabaho, madula ang trabaho, ang ekonomiya magamit-amatid-mudbud. Hindi na gid kabata ang mga negosyante create mo jobs. So, kita yun. So, ganamit lang. So, immediately action daw yun and everything. So, kay urgent. Correct. Laganap na siguro ang partner, laganap na gid siguro ang sa pigaduhon, diba? Gani? Mahal pa bugas, mahal utang, mahal karne, mahal isda. So, isda, rice and fish, amo ng staple food ba? So, may gaano ka mahal. Isda, mahal na gid. So, guro ba? Maninda ka man, no? Correct. Oo. So, isa sa isyo sang presyo sa mga balaklon, halimbawa, isda, karne, anong commitment, sir, sa mga local officials ta? Wala pa. Kaya ang focus to isa-isa lang, pildo, no? One battle at a time. Pero nakita nga, amo ning ang problema na dapat atubangon ng dayon. Kaya this will concern about yan, no? Ang pagkaon, no? Oo. Ang atong kuryente, kung man to, nga 40 man kataas, balo ko naman kung taas kuryente mo, taas lido mo, mahal pagkaon mo. Budyay magsulod yung mga negosyante. Oo. So, tinanglan yung Solbarom din na mga disadvantages ang aton nga kuantidad sa probinsya para maka-attract kita madamo ng mga investors na mag-create damo din nga trabaho. Nami gani kahapon, di mo, i-report nga duwagi ka grupo ginatubang nga mundi. Inablang kita din na, ilang bilyon ka ito sa lakson na hotel, kagritos na. Alis lagi. Di daw nag-announce na Frank, ngayon, next year, mabili na kami, bawat tutubukin ng lano, ginamo na, gabaw pa nga sobra sa tunga. Ang inyong empleyado, hindi na pagkuhaon sa buwa, dili na kami, ha? Okay. Oo, pising ko, i-announce na nga daan, kung anong kinanglanon nyo, para magkakuha na kami. Prepara. Ang amon text da, ma-advise na mo, amon ng inyong i-training, kaya mo nang kinanglanon, so kita, damo na sila pangitaon, namin. Yes, sir. Oo. So, daw in short, aglang matamang tani ara sa aton. Naminto aton ang atong probinsya at syudad. Ang Yes, sir. amo man niya real estate, develop man niya, mga so investment lang. So, duwa ko lang grupo sa tubang Yes, sir. ko ang tao sa outside daw sa magtud aton ang aton ni obra ito itaya nga ang aton hildo hindi kataas so kita mo panubo-ibo sa dutay, no? Okay, peace and order pa will help the problem. Ang kutati, are you not worried with your personal? Yes, sir. Hindi, for a long time na monitor na bunta mo like gross field bacolod. Mr. Visayas sa Seoul. Relatively peaceful take the model that we have that's one good chance. Necessarily dahil that's clutch factor na ito. So, pasalamat kita sa kapulisan ka, no? Kaya mga soldado na maintain peace and order. So, very important ng galitigan ng peace and order. Yes, sir. Ito nga mga para banwaan ng syudad. So anyway, ulat na mo niya, ang importante nga kung mayara sila commitment nga at least magabulig isa-isa sa sinima issues ang gindala ninyo, generation ninyo, kaya ang Benitez administration comes June 30 pa man magapungko, pero kung mabuligan to na while nga tingwa man kamo nagahulat sa pila ka mga appeal ninyo kapin pa dito sa NWPC, at least kung may positibo nga mga commitment dumalompawan man hindi lang kamo nga negosyante, kami man nga mga tao kung mga presyo ni ma-address man ho.
Part ang amon to meeting, hindi lang to para sa amon, ha? No, para to sa tanan-tanan. No? Bilog ng komunidad, employees and employees. Oo. So, ang business community, ang local naton na gobyerno, oo, trabaho na subong tudo-tudo para sa bilog tong komunidad. Ang tulang lang to, dasling namin nabong pagkatapos meeting, ay wait na dapat ang mga employees, labor, organization, dito at least mabatian Manila, bala? Kasi ito ang nangamon na pang-akroy. Hindi mo sa sunod, dapat say, whether we like it or not, kung kinanglan arang late. Nautod, alas 8:35 na. Action Hotline! Di mas mayo na kung next time kwantuod ang tanan nga mga stakeholders, ang tanan nga mga sector may representation. Dahil mo na lang isa ka pagpatigayon sa consultation because obviously ang sa part naman sa Benitez administration daw hindi pagin man kinanglanon o kung hindi pa bla why ka pa in full authority kay number 1 mapungko ka pa sa June 30 lain niya kung naimo na gin administration at least initiative mga halin sa office mo nga ipatawag initanan. So Sir Frank Galaom kita nga next time tanan nga sektor well represented para isa na lang ka discussion tani no? Di mo art gumani kabalo sa komunidad sa Negros de Bacolod nga during that meeting si Mayor Alvin nagtawag kay Mayor Trinas. Now they're working together. Na dapat mag-atubang to. This is Western Visayas na problema, hindi ba ni Negros or Bacolod. So nagtawag ito dahil immediately during that meeting for Mayor Jerry na maupo sila atubang sa aton nga mga opisyal sa wage board. Namin, no? Yes, sir. Ang paglantaw namon, ang kinahanglanon una-una gid para mag-recover kita. Kaya excellent leadership. Responsive and responsible leader. At pag na daw nakita namon ini kay Mayor Albi, Mayor Jerry, Governor Bong, Guzman Greg, no? Vice Mayor Jeffrey, kay Governor Toto Defensor. Now, get a very strong feeling these leaders of the two islands, Panay, will be working together. They will be coordinating, integrating, mag-interdependent. Kung mag-interdependent kita, magdadako kita dati. Hindi kita pwede na independent ni Diyos. Hindi kita pwede na hindi kita magdako. Correct. Kinalan na work together. Then after ang Region 6 naman, we'll try to work together with Region 7. Kaya at ang pinakadamo pagid nga trabaho sa ila. Kaya magkamuguro, no? Ato na to, ya. Yes, sir. No, so kinala ang government to parang aton nga mga produkto, no? Ang aton mais, ang aton lubi madala na to mo-process lamay, no? Maprocess nila kag mga labor ta data padala ka man. So yes, this is the start of working together of the whole region and the whole Asia, Visayas area. It is pinanglanon tayo. Sir Frank, isa na gid lang before takabuyan karon nga ariyo sa probinsya sa Cebu to luyang na to sa gobernador nila nga tikon open spaces why na kuno anay optional na lang pagsuksok sa face mask. Ano paglantaw nyo ni sanay sa negosyante? Pwede na nahimuon sa Bacolod kang Negros? Gina-ensure the feeling ang gobernador sa probinsya sa Cebu. Ginasaligan to kamo nga patapon yung inyo lawas. So I give you the option na pwede may mat o kung basta open area. Hindi ka namin lang now ginatratarita na responsable nga member sa komunidad na magtatap ng lawas ka. Nga kung open space mo lang na concert na mag-block kada wala, mantin it's up to you. I trusted na you can take care of yourself. If you take care of yourself, then you will be able to take care of the whole province ultimately. Which is namin very good. In short. Kanamin ba? Hindi na kami kinanglan bakiruhan. Ito din. Because I trust you. Na you can take care of yourself and take care of the ultimate. Namin very nice. It's a good feeling, no? Na ginasaligan ka. Namin.
Pero sa inyo, part, why ka mo plano nga, basi mamuno nyo ni sa incoming administration sa Bacolod and at the same time kay Gov. Lacson sa province, nga basi mo on ta naman ini nga maging optional lang sir, kag may pagwa man sila nga executive order? And reality art, action art, in this real world, huwag nagigman gina-practice nga mas higika sa tanan-tanan ng area. Para ilan na si imo nga kung damo ka mo gamitin, especially sa aircon na ron, tiga mas kami. Kung why man? In fact, it's being practiced. Did you notice na ito na? Okay. Meaning, you're responsible. Nga kung narata sa restaurant ng aircon, gamas man ito nun. Pagkagwa na wala naman tao, so man tatang kay kabudlay magmas. Sabi, ako nga daan, di ko kang binahaw. Anyway. So, it's being practiced now. So, in short, it's being now allowed and tolerated and open ng mga official. Yes, sir. Especially nga for the last 2 months, no, I think, naway naman tagit saka sa diwa kabinet, etc. So, I think, na prosiko niya, Governor Glendia, the political mode announcement niya namin. Sige, you decide for yourself. Yes, but we're doing it right now. We're in Bacolod, Negros. Ano yun na nilila? Hindi naman lang nasa sila. Daton, silent naman lang sila na hindi na mandatory. Voluntary na lang. It's Yes, up sir. to you to protect yourself. But when you protect yourself, you protect the whole community. Kaya hindi na kita magbalik na lockdown. I think we have learned a lesson. We will be very extra careful this time, no? For Yes, sure. sir. On that note, Sir Frank, salamat gid sa time. Good morning and may ngaga. Art, my pleasure. Thank you very much. Salamat na natin po. Action Hotline.